Mga kadidisciple, may mga pagkakataon ba na parang sumusuko ka na sa ginagawa mo dahil paulit-ulit kang nabibigo o nasasaktan? Pero alam mo, kahit ganon, hindi sumusuko si Jesus sa atin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Oktubre 30, Thursday of the 30th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 13:31 hanggang 35, may ilang Pariseo na lumapit kay Jesus at nagsabing, "Umalis ka rito dahil gusto kang patayin ni Herodes." Pero matapang na sinabi ni Jesus, "Sabihin ninyo sa asong gubatang yon, magpapalayas ako ng mga demonyo at magpapagaling pa rin ako ngayon at bukas, at sa ikatlong araw ay matatapos ko ang aking gawain." Alam ni Jesus ang panganib, pero hindi siya umatras. At nang sabihin niyang, "Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta na isinugo sa iyo," ramdam natin ang lungkot ng puso niya. Para bang sinasabi niyang, "Gusto ko kayong tipunin, gaya ng inahing manok na inaalagaan ng kanyang mga sisiw, pero ayaw niyong lumapit sa akin." Mga ka-disciple, ito ang kwento ng pusong hindi sumusuko sa pagmamahal. Si Jesus, kahit alam niyang tatanggihan, ipagkakanulo at ipapako sa krus, hindi tumigil magmahal. Tayo kaya? Ilang beses na rin tayong sinabihan ng Diyos sa dasal, sa salita o sa tao, pero ayaw pa rin nating lumapit. Minsan kasi gusto natin kontrolado ang lahat, pero si Jesus, kahit alam niyang mahirap, pinili pa rin ang kalooban ng Ama. Reflection questions for us today. Ako ba ay lumalayo o lumalapit kay Kristo sa oras ng hirap? Nananatili ba akong tapat kahit may mga Herodes sa buhay ko? Mga takot, tukso o taong humahadlang sa pananampalataya ko? Mga ka-disciple, tandaan natin, ang pag-ibig ni Jesus ay hindi napapagod. At kung gusto nating tularan siya, kailangan din nating matutong magmahal kahit mahirap at magpatuloy kahit masakit. Kaya ngayong araw, piliin nating manatiling matatag sa misyon ni Kristo. Huwag tayong sumuko sa paggawa ng mabuti dahil may plano ang Diyos sa bawat luha, sa bawat Jerusalem ng buhay natin. Ako po si Brother Ai, online for Christ, offline with purpose. God bless!